Hi, good morning. Good morning kada kayo amin nga dingdingig ken welcome back kada ito'y very long week, Super long vacation. long holiday. Yes, Oo. very long weekend. Kada ito'y Holy Week. Yes. Yes. At kamusta ka na iti Holy Week yung mga idol? At akadimot lang iti nagpiknik kayo no? Nagpanata ka, nagnilay-nilay kayo. Madi idol Steve. Padilat ta. Oo, madi. Kapag hindi natin nag-ana at nag-ana di dyan, nagbakasyon. Nagbakasyon deta. Oo, that's yung sticker ta. Kaya mga Sky Idol Glenn, kamusta naman iti Holy Week mo? Ay mayat at ano dito yan. Mostly adak mo lang dito'y adak mo lang dito'y Ijay Balaymi. Kan ano dito yan na pa na lang nagpasyar-pasyar Ijay kadigitay tourist spot sa Ilocos Norte. Ijay lang. Aman? Nakadkadano ka ba ang tawag yan? Nakadano nak Jay Batak. Talaga? O di ba? From Paway to Batak. Batak, ita lang, kakarub. Karuba lang din ang pananaw. Anak palawagan ka na. Anak ko, liti, nabrakatawan kasi lang. Dahil nagkita-kita ka, digitay ko. Na pang kami lang nagpaspasyar. Digitay lang kasi lang. Okay. Anak nga, ano dito yun? Ang rimwar. Ang rimwar. Ita lang pala. Nanginati gasolina. Amom ti kidino brak nagkuanak na ganyan dito yun. Movie marathon. Apa? Talaga? Oo, di ba? Sige, movie marathon talaga. Kasi nga talaga ti uso idi. When, actually, adapt dagiti mabuy-buy at tangal. Dagiti, among Idol Glenn, dagiti binabuyak mo kat Passion of the Cross, Chosen. Kung Kanyag di, mostly kanyag di, related mo lang iti ko related mo lang iti Holy Week. Ngam dati hanga kakasya. Di kaya ada pakain na igan na mo lang iti. Madi na kayo, tag-touchscreen nga mo kahit na ti mouse. Kasi ada na alad nga, mouse. Apo. O, diba mga idol? Ngayon ba naman bigas ta? Oo. Alam, ikansin ko latan yan, anos kon. Anya na dyan, i-click mo lang tan. Kasi dati. I-click, Oo, click na lang baka dito. baka madidj ko na, dito ano dito yan? Recalibrate mo DJ ko na finger touch. Okay mga idol, so I hope talaga kat nakapagnilay-nilay na ang lahat. Yes. Amo idol, Glenn, ato pa ganyan tay mga magbagang apay ka nung kesyo nag-picnic tayo and ang tawag na din nag-picnic, nagpaspasyan. Idin to, ti kumaubraan tayo is panata nga talaga. So, ano't makulam iti data? Actually ko, ito'y usapang summer activities ta. Actually ko, may data nga talaga. We should celebrate talaga kasi haan mat kad mga actually hantay ko mga ano dito yan. Para kada ka mga nga talaga nga natay ni Jesus eh. Mga natay iso na nga talaga. He is risen. Si bibiyag mo nga talaga iso karong Jesus. It's just a celebration kung parang naglagay para kanya. Jesus is alive. Pero doon lagi. Basta kasi nga actually, irrespeto mi apo ating pamatiyo. Actually kasi nga talaga. Pero para kada tayo let's celebrate. Pero dating okasyon no, dating event kat talaga nga agbalin nga napaka kasla tay holy so natay glad ti Biyernes Santo aya. Dahil ti pagpaganda ba? Actually ni Biyernes Santo mga talaga talaga mot nga irespetar tayo DJ. Correct. Especially DJ half day na DJ mga galas 3 ang kanati rumabin. Haan tayo mot nga para kanya nga kat suruting latamo DJ tradisyon kada customs yes. na kadahuyan digidi kanawidan tayo nga han tayo ngagtagtagari han tayo nga han tayo nga agkakatawa kadakwa digidi talaga nga di tayo sunsunutan ngam na talaga mut nga to Sabado kada okay lang mut siguro kuno na ginanaka Sabado ginanaka di ba bueno dahil kasi nga okay lang mut kanya tati mo lang nubrak ko nagbibuyak mo lang aso nga mo nagbayat mo amo di na banog na matama nagtulik wa anya dahil yan
tilang siguro na malagi pukat na panak nagdaldal si J Kwame J Frontier DJ Frontier. at ada di J dadakil di J kwan malagi pukat ni jakmut la ma sa sikaso J balay J kwan so nga na pa na nagabot-gabot tiruruot kada ko at least diba, mga ada idol? pa iti kwam ada anyo di J nagbaling fruitful mo lang di J pinagpakasin mo kan anyo dito yun ti anya ka napangkupin na tartari man di kita motor kasi yan no diba? hanggang agluglugan ti ko ta motor lat ti paglugan ng Tapos tricycle diba? sakmot ka napanak mo nagbantay ti simbaan am kanya kita uri nakakatulik ko mga idol kat advocacy group na kami nagbantay nakita gayam na pang kita kwa nakita ka San naka-blue Nicolas oo diba at least makabuluhan mo dati ay no bratino mo tayo biyang okay ato ti makmakan pinakanda kayo mas ti makmakan panchit nagitay makmakan beef steak pinakanda kay Lucky what kan ato pa ti balom nga kutim mi nagitay at taga na nagitay sunflower seeds nagitay mani kanjay sana all ado kasi jen diba ano may mga idol ti nalpasan iti summer season ay ti Lenten season. So let's go to summer. So ano mo tigit activities during summer ng bali nyo apo nga pagkaabalahan man lang aya umuna mabalik ka kaglakot ice candy balik ka kaglakot ice daktal deta tatang tilang punam deta ice bag kan deta danom depende no han mo nga deta gagapumula tanawasa mo gumata ka mo deta bomba bomba gumata ka mo ka DJ kwa dete mineral water kasi latte isa kada mo 25 manong matla deta manong na ice ang nga dete mo nagkapumuta bomba uno dete nagkapumula tatapwa distilled or ano tawag nila may san purified kamula isa kada mo ang nga dete mo napamo inalata bubon tapos na imbomboyan tay bomba nga medyas na at least they medyas na katwa purified ama diba mamati ka mamati among tipakala sinam kanuno datay ice kat agapot bomba at the white no datay malusaw ada puraw na naging trente kwa ano to ni Joy panait di ka sila puraw basta puraw nag-ariyak lang na sa lumot ala apo kadya ka sa jay ala anya kan pa iti mabalintay nga kwa agaramid kayo ti ice candy deta kita palamig palamig mabaling kayo pa nga aglako-lako ti halo-halo halo ayun para ka rin ubing ay nakita estudyante na tama balbalinin ubing isutupin nga balon nyo ito no mapakay di eskwela ag negosyo kayo digitay palamig digitay halo-halo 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 ka sa piso sa piso datay anak Rick ang paunay deta ay ang mga yung isang piso datan sagdudusan nangin nga minti ko yung minami tayo deta kastan at nanganginginan mga idol ay good morning kay apo badyang ayan nga nataragsit la ta iti dayta gundawa kan dagiti manager kano ti bangko baga bigat yo amin na po happy viewing kay amin na sa kapada nga anapay idol Glenn space ay wen di kita gi-space ita well nag-close summit din haba actually di kita gi-space mabalik ti ay diyan mo no open pa lang di kita ko mo no naka-close mo no tay talaga nga ready for deployment that I think some of them nagbaling nga tourist ambassador di kita tourist ambassador sa po di kita para assist ka di kita turista di different for example no taga Paway kaya ada taga Paway ng estudyante ti pakay-deploy am dita Paway Church ita Paway Lake Paway Church ita aglalo ito ita Malacanang of the North kasi ti pakay kabilang Chinese Garden Chinese Garter
Garter? Joke lang. Apo sila. Tumawag mo natin. Kalugar na. Di ba? For example, mapang kayo DJ, mapang kayo sa paway. Like, kasi ti obrada, mapang kayo anya digito yan, agasist ka digito turista nga kwa. Kasi ti obra na digito Ada bayad damot na kita niya. Ada payad Ada sweldo da kita. Kita nga ubing special ngam deto ket one time big time da haan dete kas pagarigan ko agkwada yan mga manong aldaw de DJ no kunyari 100 days. Wa kasi DJ after 100 days DJ pag panahon. Okay. Akala ka na every quincenas met kada katapusan. Ipinangala dalan danto DJ kwa. Isungar nga danto DJ kasla anya dito yun. Maumong danto amin dito sintinya luno kwa ito danto DJ kwa. So aya distribution of space something ka kasi isunto nga may kwanto DJ. Iso nga kasya. Paldo mga idol kasta ya. Digito ada tao yata kangruna anak ta umbing kay pay. At least adan apo iti mabalin nyo pag allowance into no umay nga panagbabasa manin. For example no kuma ti itadaket mga 8K or di ba? Nakal detan. Dati kami ko mga 6K lang baka di makilitan mga 8K yun. O di ba? Kat nagkuha kayo imbes nga napang kailangang naglikaw-likaw ka na napang kayo nag banji-banjing dito. Dapat yan ayo. Ken sabi sa asidig dalang ije place da. Yes, mga idol. Handa nga nagkuhan. Glalo ka dagito yung time sita ka syempre ka dete kitkitan ti government siguro DJ kinada yu DJ ko ano. For example, sa kuma tagapaway alaga mga panagpelang agubra agispes ito ilawag uno agispes akpela DJ. Pagod po. Atato mo DJ magastos ko ngam dete adag jay uno DJ space kita paway ko may jet tapos mo paway ti pabalan. Diba mga idol? Munisipyo da uno DJ ko ada DJ opisina dyan. Or no Tagalawag ka Capitol ti mabalin mo nga papanan, di ba? Dita mismo nga LG ta City Hall. City Hall. Actually ado ti mamuni Kuya Timen. Kasi mga bigat mo Kuya Tim. Kasi lang di kasimple na. Hindi pa nawen mo dapat ti kakasting activities awan. Ay awan. Pero ti napadasa gidi ko at the day di time nga anya deto yun na nagalan dati kasla lang tumaan kami nga nabayadan na dete tourist kasla kaya dati kwati tourist spot tourist guides day kaya dati napanda na kasla nga seminar DJ kasla agisuro da ka digjo ubing willing nga agbaling nga kwa ngam DJ libre mat kay diti makanyo kada kwa DJ lugan kada kwa bubiyang isudan no kasano ka ingam DJ libre DJ ngam awang bayad yu DJ awan lang mati handa kayo nga bayadan pero DJ ko willing ay kastigan pibubarati ko. Actually Idol Glenn okay lang deta kasi adamat ti masursuro di ba? It's experience. Experience mo DJ. Ken one time nga talaga nga kahit ko JD ko dete ado ti maamamom ado ti ado han lang nga DJ pinagkakadwa ka DJ tourist and DJ padam nga tourist gay nga kaya nga pa DJ ambassadors nga pada mga syempre tourist ambassador ko nada kada DJ no kid DJ trivia ti every places ito yan tayo ito ko edi at least dapat amom dapat ayat isong sumbat mo tanwag da magdedi ko ano anya dito watchtower ta ko maburgos edi ko dito lighthouse what is Burgos Lighthouse kung kunada edi ko anya dito lighthouse kad gamin kung kunada di mo mutamo lighthouse ano ba pagkita ti lighthouse ano nila lighthouse sila nga da balay kasi hindi ko and then anyway so kada giti itatan syempre hindi pa na umi awang pengamin ti medyo google kada ko at mo peng uso ti internet hindi ko makikigto talatan ni adagan kasi ti Locos Norte ita nalakalang kwan tatanda mo dito internet iso nga maya iso nga anyway no kada giti nga panahon enjoy you lang dito summer you ita kaya go to many places nga aduti trivia pagkaadalan nyo. O, diba? Okay, mga idol, kasangwanan ni itintiman pa nag-commercial break kablaaw kumambelang ni Oliver Corpus, ni Pamela Briones, ni Conseque Acosta, good morning sir, ni Randy Eda,
ni Elvira Romeo Alcheta. Sir Idol Romeo is watching with you from Delano, California, USA. Kani Marites Tolentino Liana na yung pagkabigat yung amin mga idol. Kani kinagiti silent viewers tayo apo. Happy Yes. viewing. Kaya amin Kaya namin nga happy listeners. Yan, happy and silent listeners. Silent listeners nga Oo. datalang. Lang-ala. Yes. Kaya ang The Drive, ang ganan tayo mga idol. Kada jagjaging kayo man sa mauma kayong agdingding agti music yun. Kaya yung tagdiag sa usao. Dito yun. Dito kayo mga oras tayo mga idol, alas 5:30 yun. So, sarunod tayo na apo. Tayo dumapay ang summer activities. Alpasan na ito, apa maligib. Oras, alas 5:32.